nandito na naman tayo uli salamat sa Diyos sa panibagong araw panibagong pagkakataon na binigay sa atin para makapag share ulit tayo ng mga panibagong tutorial patungkol sa ating mga motor so ngayon mga bro ang pag-uusapan natin kung paano magkabit ng LED light so at pwede rin sabi nito ng iba ng fog light or auxiliary light so bali mga bro itong LED light ko so, matagal, matagal na siya nakakabit dito sa motor So meron lang nagre-request kung paano daw magkabit ng LED light sa motor kung saan daw pwede magtap So yun mga bro ang pag-uusapan natin ngayon. So umpisa na natin. Kick. So yan mga bro kung nakikita nyo mayroon ng LED light na naka-install sa aking motor. So yan mga bro ginagamit ko rin yan, gumagana rin yan. So para makita nyo, so switch yun natin. Ayan. Ay, hindi pala nakasusi. <laughs> Uy, patay tayo dyan, mga nungoy. Ayan. So, ayan, mga bro. So, kung nakikita nyo, gumagana na siya. So, unang-unang gagawin nyo, syempre, kung meron kayong lead light na ganito, or marami naman klasing lead light, so meron ganyan. Ayan, meron ganito. So, iba-iba yan. So, huwag nyo nang gayahin yan, kasi bawal yan eh so unang unang yung gagawin mga bro maghahanap muna kayo ng lokasyon o nang pwede nyong paglagyan o pwede nyong pag instala ng lid light so kung sa akin nakita nyo gumawa ako ng bracket para makabit ko yung LED light so maghanap na lang kayo kung saan ang pwede nyong lagyan so ayon sa LTO mga bro ang kailangan na LED light maximum So, anim na lead light. So, dalawa lang ang pwede. So, kung nakikita nyo naman sa akin, tatlo na yan. So, ito, tinatanggal ko naman to pag magbabihay ko ng malayo. So, di pag dito, kinakabit ko kasi madilim sa dinadaanan ko eh. Yan mga bro. So, dalawa ang maximum. So, walang sinabi kung mas mataas sa headlight or mababa. Ang sinabi ng LTO, mas mababa sa manibela. Bawal din nakakabit yung red light sa shock absorber. So bawal siya dito. So pag dito yan, nakita kayo ni LTO, so whole rin kayo yan. So kaya mga bro, so possible yung gawin dito na lang. Pwede rin dito magkabit ng mga bracket. Basta yung matibay, so bawal din yung naalog-alog. So yan mga bro, so unang-una, tanggalin muna natin yung headlight kung para makita nyo kung saan ako nag ng mga wires. nakita na natanggal ko na yung headlight nya so ngayon id diagram ko muna or gagawa muna tayo ng diagram para mas madali yung maintindihan kung saan tayo pwedeng mag tap ng mga wires so yan mga bro so nandito na tayo so bali meron tayong ikakabit na dalawang ilaw so bawa ito yon dalawang ilaw So meron siyang terminal mga bro. So, doon tayo mga bro magtatap sa accessory wires. So, ano ba yung accessory wires? Kung makikita nyo, doon sa ignition natin, meron siyang apat na wire. So, meron tayong red. So, meron tayong black. Meron tayong white black. So, black na merong stripe, stripe na white. Tapos, meron tayong green. So, ito yung susian mga bro. yeah, ito So, unang-una yung red-white mga bro, yung red wire yan po ay nanggagaling sa battery papunta sya ng battery yung black ito po yung tinatawag na accessory wire itong black white ito naman po ay kill switch I understood yung kulay green so ground ito ay green uh, ito ay black white itong isa ito yung accessory wire accessory wire. So ito po ay supply. Ito po ay 12 volts supply. So ito mga bro, ang nangyayari dito kahit hindi niyo susiyan yung motor, itong kulay red, lagi siyang may laman. So kasi galing ng battery ito, so lagi siyang mayroon supply na 12 volts. So ngayon, pag once na sinusiyan niyo, i-on niyo yung motor. Pak. Pak. Ininyo <laughs> yung ganun yung motor. So nagkakaroon naman ng supply itong accessor wire. Kaya napakahalaga nito mga bro yung accessor wire kasi madami sinamahan. Madami sinamahan yan. So nandito nakakabit yung brake light, yung headlight, yung signal light, yung busina. So dito nakakabit yan sa accessor wire. So dito tayo ngayon magkakabit mga bro ng wire. So ito naman kill switch. So saka na natin pag-usapan yan. Kasi panibagong mahahaba yung video natin pag pinag-usapan natin yan. So sabi ko nga sa inyo mga bro, ito yung dalawang LED light na kailangan natin. So dapat mayroon yang sariling switch kasi bawal yan isabay sa switch ng signal light. So dali kayo ng LTO diyan pag So dapat mayroon siyang sariling switch. So pagpalagay natin ito yung switch nyo. Ayan, switch. Thermal light. So mga bro, ang connection nyo lang nitong dalawa, kasi may positive to eh. Ayan. Ayan. Positive and negative. Positive and negative. So, ang gagawin nyo mga bro, kailangan yung dalawang ilaw na to, kailangan nyo nakaparalel. Ako, panibago na naman to mga bro. Ano ba yung parallel? So, ayan. Panibagong ano na. Tuturuan ko muna kayo ang ano yung parallel at series. Ang parallel mga bro, pag sinabing parallel, So, short ko na, kailangan across the line. So, kailangan dalawang linya ang dinadaanan mo. Kagaya nito. So, mayroon kayong ilaw. Ayan, ilaw. meron kayong ilaw. Bawa, ito yung terminal nya. Ito yung positive. Ito yung negative. Ito yung positive. Ito yung negative. So, kailangan yan. Mali. So, kailangan yan, mga bro. Yung dalawang positive ng ilaw. ba diba? dalawang ilaw. Yung dalawang positive nya. So, pagsasamahin nyo yan. Pagsasamahin nyo yan. Ayan. Yung negative, ganun din. Pagsasamahin nyo din yung negative. So, ito yung positive, mga bro. So, ito yung kailangan nyo yung dalawa. So, ang ganitong connection ay parallel connection. So, ano naman yung series? Ano yung pagkakaiba ng dalawa? So, buray natin. Pag sinabing series, mga bro, so, ito tayong isang ilaw natin, yung ilaw natin, yung paa, red light. Ito yung positive, negative. Yung positive, negative. Pag sinabing series mga bro, itong negative nya, pupunta siya sa positive. So, ito yung papuntang, yung bawa, papunta siya ng battery. yan, yan, Ayan. Ito yung negative. So, yun mga bro. So, magkaiba yun. So, kailangan, ang gagawin nyo ay, parallel connection so ano nga ulit yung parallel so ganito yun mga bro baka makalimutan nyo patay tayo dyan so ang parallel mga bro pagsasamahin nyo lang yung dalawa ito yung ilaw nyo yung ilaw nyo ito yung positive ito yung positive ito yung negative ito yung negative so pagsasamahin nyo lang yan ayan so ito yung kailangan natin kasi mga bro, ang kaibahan niya, pag naka-series kayo, mahina yung ilaw, mahina yung ilaw niyo. So gagana naman gagana naman siya parehas. So bas, basta tanda niyo, pag nagkakabit kayo yun ng ilaw, lagi kayong naka-parallel connection. So ayun mga bro, so balik tayo. Ayun. Ito, sabi ko nga sa inyo, yung parallel, kailangan pagsamahin nyo lang itong positive, pagsamahin nyo lang itong negative. So, magkasama sila. Ayan, positive ito. Ayan. So, mga bro, itong switch, kahit naman, kahit saan nyo naman ni kabit to, gagana to. Kahit sa negative or sa positive. Pero, advice ko sa inyo, dapat nakabit siya sa positive. So, mayroon tayong dalawang ilaw. Ayan. Mayroon tayong dalawang ilaw. Ito yung terminal. So, mayroon tayong positive, Siyempre Kulay pula. Ayan. So, naka sabi ko sa inyo. Ayan, naka So, meron din tayong switch, mga bro. So, ito yung switch natin. So, ang switch ay meron dalawang terminal. So, ayan. So, mga bro, ang gagawin nyo lang, yung positive, ikabit nyo sa switch. Gets nyo? Tapos, yung panan switch, yung yun yung nakakabit sa accessory wire. Sabi ko nga sa inyo, sa susian, hahanapin nyo dun yung kulay black yun yung access accessory wire. So, dun sya nakatap, ganon. Tapos, itong ground, so, naka, nakakabit sya sa ground. Sa negative ng battery, pwede rin sa body ground. And the metal parts ng motor, yung po ay body ground. So, dun natin yung So, yan mga bro, ganon, ganon lang. Ganon lang yung diagram noon, So, ngayon, i-actual na natin. So ayun mga bro, nandito na tayo. So ito yung dalawang lead light na sinasabi ko. So kung nakita nyo, meron niyang pula at itim. So understood, ang pula ay positive, ang itim ay negative. So ito mga bro, yung dalawang pula na yan, magkadikit yan, magkakunik yan. Kaso hindi ko na ipapakita sa inyo, gawa nung nasa ilalim na siya eh. Babakbakin ko pa ito, matatagalan tayo nito. So yung dalawa, magkadikit yan mga bro. Dumiritsyo yan, dumiritso. So dumiritsyo yan bro, sa switch. So nakita nyo, so mayroon yung sariling switch. Ayan. So ito naman po ay rong ayan. Ito po ay meron dalawang wires. So meron yan dalawang wires. So itong pula po, so itong pula ay dumiretso sa, sa switch. Dumiretso sa, sa switch kasi magulo di ko na may, papa papakita sa inyo eh. Tapos yung nanggaling sa switch, yun yung nakakabit dito. So ito yun mga bro yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. So ito yung nanggaling sa susian. Ayan. So mayroon yang kulay black, kulay red, kulay green at black and black and white. So dito 'yung nakakabit ng mga bro sa kulay black, 'yung galing ng switch. Tapos 'yung itong ite mga bro 'di ba? Merong dalawang wire 'yan. Yung itim, 'yun yung nakakabit sa ground. Sa kulay green dito. Ganun lang po yung pagkakabit ng LED light. So, simpleng simple napakadali lang nito. Isa sa ito sa pinakamadaling gawin pag once na magkakabit kayo ng accessory sa motor. So, doon pala mga bro sa nagtatanong, ba't daw hindi pwede sa, sa pula na lang magkabit? Kasi, mga bro, ang mangyayari niya, pag dito kayo sa pulang nagkabit, gaya ng sinabi ko sa inyo, yan po ay rag, laging mayroong laman. Laging mayroong supply na 12 volts yan. So, kahit hindi nakapatay yung susihan nyo, ay kahit nakapatay siya, po pwedeng mabuhay itong LED light nyo. Kaya, pangit. Pero, nasa sa inyo yun. Choice nyo yun. Opsyon nyo yun. Kung pwede rin kayo magkabit yan, pero hindi ko ina-advise yan kasi, nabawa, wala kayong umalis kayo, nakapark yung motor nyo, Diba, may mga bata pinaglaruan, so mapapailaw nila to. So magkaiba, mas maganda pag nasa accessory yan. Kasi pag hindi nyo nasusiyan, so hindi nyo magagamit yan. So yun mga bro, so ganun lang yung pagkakabit ng LED light. So salamat sa panonood.